Maulang araw po sa inyo mga kawigil. So ngayon ang imumukbang ko po ay huge, super crispy chicken skin. At meron din tayo ditong maanghang na suka ng maraming sibuyas. At meron tayo ditong ketchup sa gilid. At may mga kanin din po tayo dito sa likod. So bago po ang lahat, mag-pray pa muna tayo. Ama, maraming salamat po sa mga bayaya na binibigay niyo po sa amin. At sana po lahat ng mga gusto po ay maligtas po. Sana po lahat ng may mga kasalanan na po galing nila po. Ito po isang matalangin ko sa inyong tutunan ako na sa Iso Kristo namin tagapagligtas. So, hugas na po tayo ng kamay at magbang na po tayo. Yung tunog po na naririnig niyo, yan po yung sa ulan po, pumapatak po sa bubong po namin. Pasensya na po.
Sarap. Mm. Sarap.